days later. Ha? Alin dito? Itong 0930? Ha? Opo. 0930 Giga 100 Opo. 0930 57 57 99825 930-5799-825 Giga 199 Giga 99 ha? Giga 99 oh ito na ikaw ano Bayad lang po. bayad ng Tubig tsaka sa loan. bayad ng tubig Oo, tsaka sa loan. sige po salamat Thank you.